Hello, what's up? This is Rain Manguera and this is the Poco F7. Let's go! Pagpasensya nyo na ayaw kasi umalis eh. Let's go! Check muna natin to bago tayo dumiretso sa phone para alam na natin kung anong kasama na accessories at di na natin mamaya babalikan. We have the literatures, the manual I guess, and the warranty. And we also have a jelly case. Okay? At least meron tayong protection agad out of the box. We have the phone. A 90 watts charging brick. Nice! Pangmalakasan na to. The charging and data cable. This is Type C to Type A. So ito ang mga kasama sa box. Hindi po kasama tong pusang to. Doon ka na nga sa nanay mo. And now, ito na nga siya. Uy! Ay wow, iba. Ang gara ng design oh. Ibang level to ah. So there is a gaming phone na design and this one is a premium gaming phone design. Poco, I'll give you 1 thumbs up dito. Ang ganda. Ang ganda oh. And we have here the Qualcomm Snapdragon logo. Ang angas. At limited edition. I'm not sure kung totoong limited edition to, but it says limited edition. So let's go with limited edition. Limited edition. And we have 50 megapixel OIS dito. This one, akala ko talagang ano siya. Pero this is just design print lang. And we have tatlong flash, LED flash doon. Mukhang single tone lang. Not dual tone or triple tone. Single tone lang siya. We have 2 cameras here. I believe is syempre 50 megapixel dyan is ito mas malaki. I'm not sure kung para saan yung isa. And I like that. Kita nyo yung design sa gitna. Parang partition yung green. That's subtle design pero nagmumukha siyang mga parang may depth. No? It adds depth sa kanyang design. Solid. The little things. And we also have here the Poco branding at yung model number niya dito rin nakasulat. Nice. Sa kanan nandito po is may antenna lines. This means aluminum ito. 3 antenna lines. And last I checked sa Qualcomm Snapdragon 8S 4th Gen website is malakas po ang kanyang mobile data and Wi-Fi. Supported dito ang Wi-Fi 6 to Wi-Fi 7 if I'm not mistaken. Kung susundin ng Poco yung nakalagay sa website kung wala silang tinanggal na feature. And then we have 2 antenna lines here pero mukhang noise cancellation mic lang dito. Usually dito rin yung infrared depth. We have multiple antenna lines here. And then we have the SIM tray slot, the main microphone, USB Type-C, and the speaker grill. Hindi ako makamove on sa design niya. Ang ganda. Ang premium. This is not ordinary ordinary smartphone design. Yun nga lang. Fingerprint smudge magnet. And parang nangihinayang naman ako, no? Na tatakpan ko lang ito ng jelly case. Okay, lagyan natin siya ngayon ng SIM card muna para matest na natin initially kung okay nga siya. And finally, yun. Tingnan nyo naman oh. That's perfection. Nice. Maganda yung display. I gotta admit, this is not just a gorgeous design. Napakaganda po ng design na to. It also has a gorgeous display. At 1.5K resolution. Whew, chef's kiss. And let's set up ko muna saglit. Balikan ko kayo. Diretso na agad tayo sa specs. You know. Yeah. So currently this is running on Android 15 HyperOS 2.0. Qualcomm Snapdragon 8S Gen 4 po yung kanyang chipset. Yan po yung inaasahan natin na dapat malapit sa flagship level na performance. Pero naglalaro lang sa 20,000 yung price. Okay? GPU niya is Adreno 825. Yes. Legit po yung mataas na yan. And legit yung 825 na pangalan niya. This is available on 12GB, 256GB storage, and 12GB, 512GB storage. UFS 4.1 po ang kanyang storage nga pa pala. UFS 4.1. This specific smartphone has 12GB, 512GB na storage in this one. Okay? So, kung interesado pa kayo, basahin pa yung specs, pause nyo na lang yung video at tutuloy na tayo sa actual review. Let's go! So, unang-una, sa aesthetic muna tayo, design. So may kagandahan siya kaso medyo fingerprint smudge magnet siya. So may tuloy ako punas pag walang jelly case. May jelly case po siya nakasama doon tuloy sa box. Yun, and yun. Right. Punas ako ng punas dito. Bibigyan ko na siya ng score pagdating sa overall build and design ha. Since lumipas na ang ilang linggo, so
tapos na rin yung honeymoon stage, tingin ko maganda pa rin talaga siya. When it comes to design, ang solid lang talaga. By the way, this is glass front, which is Corning Gorilla Glass 7i. And then, glass back. Hindi naka-indicate kung Corning Gorilla Glass 7i din po yung back, pero glass lang po ito. And we have an aluminum frame. So, kung papansin nyo, may mga antenna lines tayo that indicates na aluminum po ito. By the way, this has IP68 certified, so pwede po siyang mabasa, pero kung hanggat maaari, huwag nyo pong ilulublob na matagal sa tubig. Siguro splash lang ng ulan or something, tilamsek, gano'n. But I wouldn't recommend na ilublob nyo to sa tubig, even if sinasabi ni Poco na IP68 ito. Okay? So, score na bibigay ko sa kanya is 9 out of 10 kasi maganda naman talaga eh. Yeah. Panira lang tong fingerprint smudge magnet na to. Yan. Ang ganda naman talaga, di ba? Yes, look at that. O, di ba? At gusto ko yung may Qualcomm logo na yan eh. Gusto ko talaga yan. Alright. Now, lipat na tayo sa performance. Again, this has Qualcomm Snapdragon 8S Gen 4. That's 4 nanometer up to 3.21 GHz na clock speed. Adreno A25 GPU. At ito ay 12GB, 512GB na variant with UFS 4.1 storage. So, kinonfirm natin yan. Sa Antutu score po is nakakakuha tayo ng average na 1.8 million actually. Yes, umikot-ikot siya doon. Even dun sa unang test natin earlier nung unboxing, pakita ko lang sa inyo saglit. So, around 3 weeks ago, we got 1.8 million nakuha, and then medyo tumaas lang ng sobrang bagya lang na 1,838,000 ang nakakuha. So basically naglalaro lang talaga siya sa 1.8 million. Now, syempre sinigurado ko lang kung UFS 4.1 ba talaga. So titest na rin natin yung kanyang storage speed. And confirm nga na meron tayong UFS 4.1 dito with that 169,000 score. Yes, confirm na that is UFS 4.1. Now, ang translation niyan sa gaming, syempre, papakita ko pa rin sa inyo. Sa Mobile Legends, sinet natin siya sa ultra yung maps na settings and then super FPS. Nakakuha tayo dito ng fluctuation na 90 to 100 FPS, mataas-taas na rin yun, and around 40 degrees Celsius lang. So, hindi siya nag-overheat sa Mobile Legends. Wild Drift naman, sinet natin siya sa low graphics and 120 FPS. Hopefully, makakuha tayo. But turns out, nakakuha naman tayo ng mataas din na FPS. That's 110 to 116 FPS. Not 120 exactly, but that's okay. Mataas pa rin po yan. And don't worry, stable naman siya. Yan nga lang, tumaas ng konti ng bagya yung temperature at 42 degrees Celsius. Okay? But still, okay pa rin yan. Acceptable pa rin yan sa usapang thermal. Okay? Now, sa PUBG Mobile naman, sinat natin siya sa smooth graphics and extreme plus FPS. In fairness, nakakuha tayo ng stable na 85 to 90 FPS and that's nice. Okay po yan. 40 degrees Celsius lang din yung kanyang temperature. Sa Call of Duty Mobile, nag-set tayo sa low graphics and ultra FPS. Dito maganda-ganda ang performance niya. Nakakuha tayo ng stable na 115 to 120 FPS. Sa temperature, 41 degrees Celsius lang din. So, solid na rin niya kahit paano. That's malayo sa overheating. Dito na tayo sa medyo mabigat-bigat. Sa Genshin Impact, sinet natin siya sa high graphics. High graphics na agad kasi I'm expecting na since minamarket ito na almost flagship level na performance, sinet natin siya sa high graphics and 60 FPS. And hindi naman tayo nabigo actually. Stable siya sa 60 FPS at 42 degrees Celsius. Medyo may kainitan lang. Now, sa Zenless Zone naman, sinet natin siya sa medium graphics and 60 FPS and impressively nakakuha tayo ng stable na 60 FPS din. Okay? Pero for some reason, nagpa-fluctuate siya up to 90 FPS minsan. I don't know why, pero yun yung lumalabas. 40 degrees Celsius din po ang kanyang temperature. Sa Crystal of Atla naman, tinas lang natin. Chinek ko kung maganda yung game, but okay lang din naman. Sinet natin siya sa extreme graphics. In fairness, nagpa-fluctuate siya around 55 to 60 FPS, which is impressive. At 39 degrees Celsius lang ang kanyang temperature. Wow! Now, in terms of performance, kagaya din ng ibang mga Poco smartphones, meron pa rin siyang performance mode which is nakalagay nga lang sa battery settings. Under settings po yan. And then here, pagpasok nyo sa battery, you can go for ultimate mode. That's kung gusto niyo na always performance mode or tinatawag na gaming mode kayo kahit hindi nag-games. But if not, meron naman siyang gaming mode just in case na aware kayo. Basta open lang kayo ng any game, like kunwari Mobile Legends, and then dito sa gilid may makakuha tayo. Yan, nag-floating na yan. Pag sinwipe nyo yan nandyan. Gaming mode or you can go for balance. Option nyo po yan. At least available po yan just in case na anytime gusto nyo pong mag-gaming mode ang smartphone nyo. That's Game Turbo yata if I'm
not mistaken. Sadly, wala tayong bypass charging dito. Hindi ko makita yung feature niya for bypass charging. So, yeah. No bypass charging, but we have voice changer and record screenshots and do not disturb mode. Yun lang. No bypass charging para sa gaming. And even if chicken natin dito sa settings, wala po kayo makikita rito na bypass charging na pinapakita sa kanyang mga features. Yeah. But, so yun. For gaming, napakaganda po ng binibigyan niyang performance. Ang solid and impressive. Para sa isang mid-range smartphone, pang flagship po ang binibigyan niyang performance talaga. Ang solid. Nice. So, bibigyan ko to ng 9 out of 10 pagdating sa performance. Ang ganda, ang galing, magaling, malakas. Malakas na malakas. And curious ako actually kung anong chipset kaya ang katumbas nito sa Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, 8 Gen 3, or 8 Elite, no? Curious din ba kayo? Parang gusto kong gawa ng test yan. But anyway, sa future na yun. But right now, 9 out of 10 pagdating sa performance. Alright? Now, lipat na tayo sa battery. Since naipakita ko na rin naman sa inyo yung battery settings, yan, isa-isahin na rin natin. Nandun na rin naman tayo eh. So, again, current mode, pwede kayong mag-set ng ultimate mode at balance mode or battery saver. Pag nasa trabaho kayo at hindi nyo naman gagamitin ito, lalagay sa locker or tatago, I would recommend na switch kayo sa battery saver para pag gagamitin nyo na yung phone, hindi na lolobat or at least konti lang nabawas na charge. Yan po ang purpose niyang gamitin nyo. Sayang. And then we have charging options. We have top speed and standard. During this review, top speed lang ginamit ko pero by default that's standard po nakalagay dyan. And then dito naman sa battery protection, gustong-gusto ko itong part na meron na siyang battery health. So para siyang sa iOS which has battery health kung ilang cycles na nagagawa and kung kailan siya unang ginamit. Manufacturing date and first use kung kailan ko siya ginamit. Okay na okay to. So, pag bibili kayo ng mga Poco smartphones ngayon, basta HyperOS 2.0 pataas yung OS na nakalagay or Android na nakalagay, malalaman nyo kung kailan siya binili at kung kailan siya unang ginamit dahil dito. Alright? And of course, you can choose whether to fully charge kapag nag-charge kayo, mga charging protection ito, battery protection, and smart charging. And dito naman sa additional features, ayan po, mga possible na pwede nyo pang kuting-tingin just in case na curious kayo kung ano pang kayang gawin ng features ng battery nito. Alright? So by the way, nakalimutan kong banggitin, this has 6,500 mAh battery. That's 6,500 mAh battery. Ang solid, no? Supported niya hanggang 90 watts wired charging at Poco claims na hanggang 1,600 rated po yun na charging cycles pwedeng gamitin ng smartphone na to. Hanggang 1,600. So dati, some 5 years ago, hanggang 500 lang ang charging cycles ng mga smartphones. Ngayon, pwede na hanggang 1,600 charging cycles. That's what Poco claims about Poco F7. Pero solid nun. 1,600. What? That's 5 years mahigit. Even 10 years if hindi mo naman lalaspagin ang smartphone mo, no? Basta huwag mo lang talagang ibababad sa overheating ito. Mas magtatagal to. And now, syempre, hindi mawawala ang PC mark. Kamusta naman ang endurance ng battery nito sa actual usage? So, ito ngayon na nakuha natin yung result. So, mapapansin nyo, so, sa half brightness, half volume with internet, nakakuha tayo ng umaatikabong 16 hours and 7 minutes. Ang kunat nun. Okay? Sobrang kunat yan. Very good yan. Super above average yan. Good, good. Kaso nga lang, for some reason, nakalimutan ko na na-test ko na pala siya. So, tinest ko siya ulit. Another half brightness, half volume. Hindi siya consistent na. For some reason, bumaba siya. From 16 hours, naging 13 hours na lang. I don't know why. Siguro, dahil nagdagdag na ako ng mga apps and games na in-install ko rito, kaya siguro medyo kumakain na ng battery yung ganun. Like I said before, the more kang maraming ini-install, the more na maraming gumagamit ng battery sa background even if hindi mo hawak yung phone mo. So, a few days ago, that's 13 hours and 12 minutes na lang ang kaya niyang itagal. But still, that's above average pa rin naman. Now, sa full brightness, full volume naman, nakakuha tayo ng 10 hours, 16 minutes. That's still above average. Remind ko lang kayo na kapag full brightness, full volume, ang average ay 7 hours. This one, 10 hours, 16 minutes. So, very good sa battery endurance. So, overall, bibigyan ko siya ng 8 out of 10 pagdating sa battery features niya. Solid. Nabitin lang dahil walang bypass charging, but that's it. Mataas pa rin po yung 8 out of 10 na score niya. Good job, good job, good job po ako. Now, sa display naman, well, obviously, napakaganda po ng display nito. This has 6.83-inch AMOLED with 1.5K resolution. Supported po niya 120Hz screen refresh rate. You know, variable po siya kapag hindi inahawakan. Bababa siya ng kusa sa 60, which
okay pag hindi naman talaga kailangan na always 120Hz screen refresh rate, but there. So nagba-variable siya para makatipid siguro sa battery kung hindi rin naman kailangan na sobrang smooth ang screen. Okay? Again, supported niyang 120Hz screen refresh rate, and we have an under display fingerprint, just so you know, and responsive naman po siya. So far 10 out of 10 po ang kanyang accuracy. And now, pakita ko lang sa inyo din ang display settings, just para maging familiar lang kayo, just in case nabibili nyo na to, may idea na kayo. So supported po niya ang sunlight mode. That means ang typical brightness po nito is 800 nits. Pero pag naka-on ang sunlight mode and naka-on ang automatic brightness, kaya niya pong mag-switch hanggang 3200 nits brightness. That's peak. Okay, pero again, the typical is 800 nits. Kahit yung 800 nits na lang is okay na po yung viewable na po yun kahit tanghaling tapat. Not bad na rin po yun, okay? Other features pa, meron po siyang advanced textures. So, dahil malakas nga ang graphics nito, meron siyang ganito na pwedeng i-improve niya pa ang pag-render ng mga effects like blurring across the system to provide an enhanced visual experience daw. So, I believe that kasi this has Adreno 825. So, kayang-kaya niya po talaga yan. Now, color scheme, of course, pinili natin dito sa review na ito ang Original Color Pro. Pero usually, I go for Vivid. But Original Color Pro is not bad. Pero mas maganda nga yung Vivid. Ano? Iba yung kulay sa Vivid. Oh, pansin nyo. Anyway, mas maganda pala yung Vivid ko na lang. Ang ganda kasi yung pangalang Pro. But Vivid is the way to go. I would recommend go for Vivid. And then reading mode, just in case lang na gusto nyo siyang giging orange hata yan, if I'm not mistaken. You know, kita nyo yung pagbago ng kulay ng screen. From white na white, nagiging slightly yellow, yeah. Meron po siya. Kung balak yung gamitin ito for your reading habits. And then, of course, your refresh rate, kung papansin nyo, sinet natin siya the whole time sa review na to ng 120Hz screen refresh rate. Okay? May AI image engine din siya. Naka-off lang siya dito sa review na to, but you can turn that on if you want. Now, other features pa ng display niya is supported po niya ang wideband level 1. Ang kinaganda rin po sa kanyang touch sampling rate is supported niya hanggang 500Hz touch sampling rate. Default po yan. Wala po tayong binabago sa kanyang settings pagdating sa touch sampling rate. By default, ang taas. 500Hz touch sampling rate. So, pagdating sa display, kitang-kita natin, maganda. Buhay na buhay po rito. Pag nanood kayo ng Netflix dito, YouTube, or any video, movies maybe, hindi kayo mabibigo sa ganda ng kanyang display. So, para sa akin, bibigyan ko ito ng 9 out of 10 pagdating sa display. Taas nun, solid. Okay? Now, lipat na tayo sa camera. The camera, dito sa likod, meron tayong 50 megapixel, 26mm wide po yan with f1.5 aperture. OIS din po yan supported, and meron siyang 8 megapixel na 50mm ultra wide f2.2 naman po yun. Sa front naman, meron 20 megapixel, wide lang po siya, f2.2 din ang aperture. Now, sa likod po, supported ng 4K at 60fps video recording, and sa front naman 1080p at 60fps lang. Sa likod lang po may OIS, which recording videos ay stable po. Now, sa picture, pagdating sa picture, okay naman po. Basically, social media ready na siya, hindi nyo na kailangan na masyadong edit. But, I have to say, medyo marami-raming shots siya na nagsastruggle siya a bit sa white balance. Pero overall naman, good and average quality shots pa rin naman. And a bit better din po makakuha niya sa low light and night mode. So basically, this is a very good smartphone and definitely not a slouch pagdating sa camera department. Not bad na rin, okay na. At least, meron 4K 60 with OIS na tayo, sa camera. Now, pagdating sa camera, bibigyan ko ito ng 7 out of 10 ang score. Okay? Pasado pa rin naman po yun, don't worry. Hindi ko lang trip minsan yung sumasalang dynamic range and sometimes out of focus na mga kuha. Yun lang naman. So, 7 out of 10 is still good. Sa audio naman, alright. Sa audio, actually, impressive ang kanyang lakas. Stereo speaker po ito, both top and bottom. Wala nga lang po headphone jack, so might as well use a Bluetooth earbuds, earphones, or maybe a Type-C
Headphone jack with DAC support. Not bad. Meron namang uso na rin naman po ngayon yun. And pagdating po sa loudness niya, actually, ang lakas po nito. Good din yung bass niya, hindi nababasag. Very audible po yung kanyang highs and mids. So, basically, matutuwa po kayo rito sa loudspeaker niya. And why not? This is also tuned by Dolby Atmos. Yes. So, yung makita? Sound vibration, punta tayo sound effects, and there it goes. Yeah, Dolby Atmos. Yes, and supported po niya ang graphic equalizer just in case na meron kayong preference pagdating sa audio nyo talaga. Sa Bluetooth audio codec po, supported po niya ang AAC, SBC, LDAC, yes, para sa mga LDAC lovers dyan. Lahat ng LHDC versions at lahat ng Qualcomm aptX codec included din. Kasama na rin po dyan ang Qualcomm aptX TWS. So, goods na goods po pagdating sa audio, not bad, malakas, solid, and real stereo speaker po ito. Okay? Just to give you an idea, ito po ang kanyang sample audio. Okay, so pagdating sa audio, bibigyan ko to ng 9 out of 10. Maganda, solid. Both loudspeaker and wireless audio support. Very good. Okay, now, sa connectivity naman. This supports 4G LTE, 5G, VoLTE, and VoWiFi. Wala po siyang eSIM, just in case interesado kayo. Sorry. Pero, ayun nga, eto. Supported niya yung VoLTE and VoWiFi. Here, sa Wi-Fi naman, supported nito ang Wi-Fi 4, Wi-Fi 5, Wi-Fi 6, and Wi-Fi 7, yung latest na Wi-Fi 7. Yes, and the speed test, papakita ko na din sa inyo, ang lakas po humakot ng kanyang Wi-Fi signal, especially sa 5 GHz na Wi-Fi na network. And sa mobile data, kahit nandito tayo sa loob ng studio, nakakakuha siya ng more than 20 Mbps, which usually around 10 Mbps lang sa normal na mga smartphone. This one can get up to 26 Mbps kahit na dito sa liblib sa loob ng kwarto at sa loob ng studio. So, solid po pagdating sa speed test. Malakas po sumagap ang kanyang signal. So, solid po doon. Now, meron din siyang NFC and infrared port. Just so you know, dito daw yata sa camera nakalagay yun. But, Poco claims na meron nga siyang infrared. Now, if hindi ko na-mention kanina about sa Bluetooth codec, supported po niya kasi hanggang Bluetooth 5.4. So, ang solid nun yun. So, isa sa mga pinaka-latest ngayon na Bluetooth technology. Sa GPS naman, may accuracy siya na 6 to 8 meters lang. So, that's average lang po. Not really super accurate. But that's still very good pagdating sa mga tropa nating riders na gumagamit ng Waze, Google Maps sa kanilang mga biyahe. And even sa mga tropa lang natin na nagda-drive lang and dependent sa kanilang smartphone for GPS. So, basically, bibigyan ko to sa connectivity ng 8 out of 10 score. Solid din, no? So, verdict. Bibigyan ko to ng verdict lang. So, para sa akin, bibigyan ko to ng sulit rating. Okay na okay sa akin to. Design-wise, battery, makunat, signal, okay na okay. Audio, solid. Camera, goods na rin, kahit pa paano. And the display, chef's kiss yung display, ang ganda. So for the official price, hindi ko pa alam actually. So ilalagay ko na lang maybe sa comment section, ipipin ko doon, or maybe ilagay ko sa video description. Better yet, iiwan ko yung official link kung saan nyo mabibili ito para legit ang mabili nyo. Hindi kayo ma-scam, hindi peke mabili nyo. Iwan ko ang link dito sa video description. Okay, please use that. And pabor din sa akin actually pagka ginagamit yung mga link na iniiwan ko dyan. Kasi wala naman pong dagdag yan sa babayaran nyo. But sa amin, may tulong na rin yan kahit paano. Kumikita kami dyan kahit mga 3 to 6 pesos per purchase nyo. Not bad na rin, diba? So, yun. Anyway, or maybe, pag available na, iwan ko dito sa floating tag dito sa Shopee. Yung pag tinouch nyo yung screen na to, itong video na to, may floating dito na Shopee tag. Minsan, nagbibigay sila dyan ng 2,000 to 5,000 peso discount. Check nyo lang, baka meron. Click nyo. Alright? Now, ikaw boss, sa tingin mo, sulit ba to? Yes. Makita mo yung mga results, actual results po yun. Para sa'yo, tingin mo, sulit ba ito? And if yes,
ano ang pinaka nagustuhan mo. If not naman, ano naman ang mga ayaw mo, usap tayo sa comment section, okay? Kung nagustuhan nyo yung ganitong style ng review, please consider subscribing, liking, and sharing. This is Rain Manguera, and this is the Poco F7 Detalyadong review. I'll talk to you again soon.